So dito tayo na sa may Motor Ace, no, Barangay Gayama, Binmali, Pangasinan, mga yans, no. Yung mga yung presyo naman ng yung TBS, no, TBS, no, TBS Das at saka yung N-Torque, mga yans, no, yung cash niya at installment down payment monthly. Para mga yans, no, silipin natin. Ito siya mga yans, yung N-Torque 125, no, N-Torque 125, no. Cash ko siya mga yans is 74,000, no. Yung mga yans, N-Torque TBS, no. Down payment niya pala mga yan is 3,000. Yung 36 months niya is 3,548. Yung 24 months niya is 4,735. Yung 12 months niya is 7,773. Rebate niya yan is 200. Ayun mo yan, so yung N-Torque 125, 74,000. Available ito mo yan yung color yellow, color gray, tsaka color blue. Tsaka may yan yung TBS naman na dash mo yan yung Das Prime is 40,300 yung cash price niya. Down payment is 2,500. 36 months siya is 2,056. 12 months siya is 2,570. 12 months siya is 4,190. Debit is 200. Ito may available na siya yung color pink tsaka color black. Ano siya yung TBS. Ano yan? TBS Das Prime tsaka N-Torque. N-Torque. Ito pala mga yan yung N-Torque na edition, no? N-Torque edition gray, no? Kaibahan nito is yung presyo nito. Kung ito ay 74,000 sa N-Torque 125, ito naman is 83,000. Pero yung down payment mo yan is magkaparehas lang 3,000. Magkaiba lang sa monthly. 30 months niya is 4,010. 24 months niya is 5,352. 24 months niya is 8,785. Limit is 200. Ayun mga yan, so yung N-Torque N-Torque Race 125. Yan, yun naman N-Torque 125 lang. Ayun may yan sa color yellow. Ito naman clear at color blue. Sa TBS dash on N-Torque. Ito pa rin sa may Motor Ace, Barangay Gayama, Binmali, Pangasinan, mga yans, no? Yung TBS Dash Prime tsaka yung N-Torque 125. Okay man yan, salamat sa panonood. God bless you everyone. More power, keep safe. Sana sa buti kayong kalagayan, mga yans. Bye bye mga yans.